Okay, guys, let's create a watch list. Gawa tayo ng momentum stocks watch list. And this is how I do things. This is how I filter or screen the stocks na I will put in my watch list. And you may have your own, and you may have your own criteria, but I hope that this helps you also, so you can have an idea on maybe what to add or what to modify with regard to how you filter stocks. Take note guys na ang gagawin ko ngayon is what I do to create a momentum stocks watch list. So yung mga pataas na stocks. Hindi hindi ko siya I mean hindi kasama dito yung how I check yung mga possible bounce plays, yung possible reversals. Pero ngayon mukhang umaayos ang ating PSEI. Might as well check kung meron uling mga magandang momentum stocks. Okay? Sige. What I do is, sa screener, meron ako mga preset criteria which I just input. For example, I screen for stocks which are near their 52-week high. In this case, yung mga 10% or below high, which means siya yung mga stocks na either malapit nang bumalik or malapit na sa kanyang 52-week high. And then, to get rid of yung mga sobrang illiquid stocks, I filter the traded value to an average of more than 5 million for the past 10 days. Simple lang naman. And then, I arrange this via value. Tapos, in-ignore ko na yung mga results na below 1 million. So, in this, below 1 million ng value. So, in this case, naka-filter tayo ng mga ilan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga around 15 or so. Pero, hindi ibig sabihin lahat yan. I will put sa watchlist na. I inspect those individually na. For example, SMPH. Then, I will take a look at the chart kung meron ba akong setup na gusto hintayin o meron ba setup na malapit siyang malapit niyang ilabas or meron ba siyang break na level or mga break na pattern, etc. etc. And then, iba kasi ang case ko sa case nyo, pero sa case ko kasi, usually, ayoko rin mag-trade ng mga blue chips or high capitalization market cap stocks. Mas gusto ko yung mas mabilis ang galaw. Kaya normally I don't really inspect blue chips anymore. Pero pag for sure talagang wala akong makitang, let's say, high flyers, check ko rin yung mga blue chips. So in this case, anyway, check natin ng mga non-blue chips. Siyempre, VUL. Yan. Sige. So sa VUL, discuss sa chart request video ko na ito ay naka-achieve ng di ba? Ng 52-week high, and then pwede natin itong hintayin na mag-consolidate muna and then mag-try to break into new high territory. So in this case, I will put it in my watch list. Markahan ko lang yung mga key levels. For example, in this case, kung ang breakout niya for good, dapat as much possible hindi siya babalik ng sobrang lalim dyan. Kaya hinahitay natin. Yun naman kanyang past resistance. Nasaan ba? Dito. Mga around this level. Ayan. Sige, tingnan natin.
around 2.2. Ilang percent pa ang if ever hintayin natin. Konti na lang pala. Pag mag-pullback siya, 25% or so. Anyway, sige, tingnan natin. Nag-form siya ng ascending triangle. Okay pa, RSI, DMI, lumalakas. At stochastics, malakas din. Sige, save natin. Save. Yan. Kaya ako siya-save ng ganyan para pag gusto ko siya i-inspect uli, gusto ko siyang i-load for example sa multiple chart screen, madali ko na siyang i-load. Mamaya, I will show you why it's convenient for me to save these charts individually. Imbes sa watcher, kasi pag watcher kasi, anong nangyari lang, you can only see the price, pero hindi makita yung ano niya, hindi makita yung kanyang chart. Makita mo pag click mo. Pero anyway, I'll clarify it kapag gawin ko later yung what I do when I lay out all these things sa watchlist na ito. Ayaw yan. Blue chip house. Tingnan natin ang house. Sa house, mukhang mabagal na uptrend. Tapos, ang hinihintay natin resistance, ito. Ilang percent na lang to? 15. Medyo matumal na. Pero sige. Ilagay pa natin sa ating watchlist. In case meron pa siyang yung term doon, meron pa siyang in case may sinabi pa siya. So, SMC Wilcon, SMC, although this is medyo high flying these days, pero kasi blue chip pero sige, kahit na ano siya, kahit na blue chip, mukhang maganda yung kanyang yung kanyang chart kaya ilagay natin. Sige, pag nag-break siya sa 150, tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya. Kaya guys, as you can see, hindi naman set in stone yung aking paggawa ng watchlist. In this case, kahit na blue chip siya, pero mukhang maganda yung kanyang ginagawa. Mukhang maganda yung kanyang chart, yung kanyang action. Pwede ko pa rin siya ilagay sa watchlist. Wilcon. Ito, ang tagal na eh. Kaya, lagay ko ba sa watchlist? Sige. Tignan natin. Ganyan lang. Hintay-hintay natin kung mag-break siya sa box na yan. IRC, mga hot stocks. Sige. Ito yung mga discuss ko din sa sa charting video natin. Waiting natin kung meron pa siyang patutunguhan. Excuse me. IRC, Ani. Medyo mabagal ang Ani kasi kaya hindi ko ito in-add sa watchlist ko. Sige, ayaw ko na Ani. FPH. Pangit. FPH, RWM. Ito rin eh. RWM, parang nakatamad i-add to eh. Para feeling mo, tagal ng faker nito kasi. Natin. Pero sige, maganda yung chart. Baka biglang lumipad one of these days. Lagyan natin.
Ganyan lang. Hindi ko na i-discuss in detail per chart kasi ang main purpose ko naman sa video to is just to show one way of creating a momentum stocks watch list. FB, yan malakas ito FB. Gusto ko rin ilagay ito. Eagle, iyan ko yan. Matagal na stock dyan yun eh. I think May pa, ay, March pa yata. March pa ba? May pa. Ito pa. April, May, stock na. DDPR. Ayaw na yan. Kasi less than 1 million. And then, some of the other filters I use, if I want to expand my watch list, yung so-called alignment of the stars, AOTS. Ang setting natin dyan ay make sure na yung MA20 ay below price. So, price is above MA20 and then MA50 should be below MA20 and then MA100 is now below MA50. Okay? So, clear, no? Basically, price is above MA20, MA50 is below MA20, and MA100 is below MA50. Yan alignment niya. Tapos, pareho rin. Iyan natin, arrange by value. Ignore yung mga 1 million and below, yung mga illiquid. Kung gusto mo, pwede mo ilagay ng ganito, pwede mo ilagay sa value. Value average. Ilagay natin na more than 5 million para hindi kasama yung mga illiquid. Yan. Tama ba? Oh, more than 5 million, 10 days. This is just my, values which I find na okay naman sa aking nahanap. Nakakakuha naman ako magandang mga stocks dito. But of course, these values, lalo yung mga value average, na yung mga gusto yung market capitalization limit, it can be at your own discretion. Kung what you mean by being illiquid. Pero kasi usually, pag sobrang illiquid, less than a few million, andaling paglaruan. Kasi sometimes, ang pattern niya ay para kumaga, loko-lokohan na lang. Di ba? Sige, easy. Ayoko blue chip bull, tapos na meg, blue chip house, tapos na ATN. Yan, tingnan na ATN. So, ATN. Confirm natin kung tama nga yung ating alignment. Tama naman, di ba? And sige, mukhang meron pa siya namang posible pa siya, meron pa siyang angas. Add natin yan. Baka may breakout sa may breakout sa channel, sa flag. Glow ISM natin. Sige, add natin. Ito yung mga super stocks, Ando pa rin sa screener, TBGI. Meron pa pagkasa to. Sige, mukhang pwede pa, Mukhang nagpa-flag dito, And, as I mentioned, I won't analyze these stocks too much kasi ang main purpose ng video to is basically to show you how I make my watch list. And then afterwards, of course, I analyze each stock in detail. Ayaw ADC kasi kaya tumaas dahil may diba? Kaya tumaas dahil may tender offer na 7.25. Hindi worth it yan. Food. Sige, mukhang okay pa naman ang food. Add natin Ay, ano ba yun? Food. Okay yan. IRC, tapos na. Ito ba IRC? Ando na. Ayoko IRC, blue chip, RWM, submention, ayoko, FB, ABG, ATNB, ayoko kasi ayoko ng ganyang secondary stocks. Yung ATN na lang. And lastly, win. Kamusta ba ang win? Yan pa ba? Pwede. Add natin kasi siya ay posible nagpo-form ng ng flag dito coming from a prior flag. Pwede siyang
pwede pa siyang uh, mag, mag-break out this next few days or perhaps weeks. Kaya napag-asa pa. Okay, yun ang main thing sa akin. And then, sometimes may mga possible momentum stocks which are forming a good price action pattern or price action moves the past few days or weeks, pero hindi siya AOTS at hindi rin siya new 52-week high. In that case, pwede nyo ring i-filter via above MA50 or above 100 MA. Sige, check natin. Kunyari, above MA50. Tapos, pareho rin. Huwag yung mga illiquid. Price is above MA50. Dati ko may ma-add yung iba. Puro blue chip lang eh. CHP. Ayoko na ito. Ayoko naman ganyan. Kung merong mga stocks na mataas naman at malakas ang momentum pataas at wala masyadong harang sa in terms of resistance kasi hindi rin galing sa baba, mas pipiliin ko yun kaya sa mga ganitong nanggaling sa matagal na downtrend. Kasi hindi ako as sanay sa bottom picking or reversal trading. Mas madali for me ang momentum trading, yung pataas na talaga. Pero kayo, kung gusto niyo yun, pwede try. Kaya makita nyo, there are many filters which you can execute to fit your preferences or your needs. Kasi hindi man tayo papare-pareho ang ating di ba? Ang ating preference or taste for the stocks which we search for. Okay, so ganun lang. Let's see, PXP. Ano ba nga sa PXP? Hindi ko trip. Siglo, MPIS, Intel, Bcore. Ito, Bcore, Pambounce lang ito ngayon kasi sagwa na nangyari, di ba? Set off talaga. SMC, DMC, VLL, VLL, ang bagal din. Hindi ko rin trip. Okay, ngayon lang. Flea. MRP, di ko rin trip kasi nanggaling siya sa big sell, sa big downtrend. Tapos na, tags, hindi ko rin trip yun. Kita ko na yan. Okay, okay lang naman. Etc. Let's check naman. Let's check naman yung mas marami pang stocks. Pag gusto nyo naman excuse me. Pag gusto nyo naman na above 100 MA lang. Kaya syempre, ang results nga, posible mas marami. Guys, take note na hindi como above 50. It means na above 100 MA na rin. Kaya, those are separate filters. I-check nyo. May mga stocks na na-filter ka kapag above 100 MA, pero wala siya sa above 50 MA, o mayroon namang above 50 MA, pero wala siya sa above 100 MA. Which means, if you really want to scan for as many stocks as possible, then just pick an MA of your choice. I think sa PSE, ang most commonly used, most looked at ay MA20, MA50, and MA100. Yung MA20, sinama ko na siya sa AOTS. Okay, so tingnan natin. Value. Kung merong interesting din. Blue chip. PXP, tapos na ISM, TEL, Tags, IRC, IME, SSI. SSI, ganda ba to? Ayoko rin. Galing kasi sa mataas na Meron naman kasi ibang choice na talagang mataas na. Okay. MRC, wala actually masyado yun Oo, wala. Medyo idle. Ganun lang naman. Kaya tayong preferences or kaya tayong taste kung ano ang gusto natin include sa watchlist. Ang importante, meron kayong way or method of creating your watchlist. And in this case, so after filtering using these 4 presets na ginawa ko, I've come up with ilang stocks yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Food yan
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ay, ito natin yung PSEI, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 stocks in my watch list. And of course, what I will do further is that I will analyze each one in detail pa, pero hindi ko na pakikita in this video. And then, for example, assuming na-analyze ko na each one, if all of them fit my criteria or my preference for what I want to trade, I include them in my list. If not, I just delete them from my watch list. And what do I do? And what do I do afterward? Pag malapit ng mag-open trading, I just open multiple charts. In this case, di ba? 12 yun. Gawin 12. Tapos, ang ginagawa ko, I just load. Tingnan natin. I just load each one. So, in this case, load tayo ng ATM. Tingnan nyo, kaya maganda yung sinasave nyo kasi you can just easily load it pag gusto nyo ng i-monitor. Sige, tapusin ko na to para makita yung end-to-end process na ginagawa ko for myself. Saan tayo? Alliance, Food, House, IRC, yan, IFM, RWM. Uy, ano to? Tungal natin to. Paano ba to? Paano ba tanggalin ito? Anyway. Never mind. I will just ignore those auto SR. SMC. I make sure nakita ko yung mga levels na monitoring ko. DBGI. Full. Win. Para makita yung structure, and then finally Wilcon. Okay, yan. Kaya as you can see, kapag on na uli or ongoing na trading, meron akong isang naka-open na main chart, usually index or kung ano yung for example, kung ano yung talagang gusto ko i-focus sa stock na baka talagang merong ginagawang setup na malapit na sa gusto kong setup or malapit na hinihintay kong setup. For example, natin win, for example. And then, I have a separate tab na open lahat nung nasa watchlist ko. In this case, 12, kaya I've opened 12 separate charts. Ang maganda niyan, all of these charts are automatically updated. Kaya kita-kita ko kung meron na bang pattern na bini-break out niya, meron na ba siyang yung gusto kong levels na i-reach niya, etc. Ganyan. Okay, so ganun. Ang bottom line, guys, I'm not telling that my style is good or the best or whatever, or you should copy my style or not. I am not telling you to do that because kanya-kaya tayong style, kanya-kaya tayong appetite. What I just did and what my objective was
or is in this video is to show you a way in which you can create your own watch list. If you want to incorporate this in your watch list creation, then it will be my pleasure. Feel free to do so. If not, importante, you have picked up the idea that it's important to always be prepared before each trading day, especially if you are a full-time trader, just like uh, just like myself and many of us posting at Instagrams. Anyway, so yon. Um, just let me know if there are other uh, videos, analysis, or how-tos, how-to topics na gusto yung discuss ko rin in future videos. This is something new for me. Na after charts, now I am also trying to create video series of various topics na can be helpful to us traders. So yun. Thanks everyone, and I hope this helps. Happy weekend.